Mas tumitindi ang tensyon sa issue ng kustudiya ng isang mahalagang testigo sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. May hirit ang ilang mambabatas na ilipat ang kustudiya ni Ramil Madriaga sa Kamara pero sinabi ng kampo ng Vice Presidente na wala silang tutol dito. Yan ang political update ni Carol D. ng Abante. Hinili ni Akbayan Representative Jel Jokno sa House Committee on Justice na ilipat sa Kamara ang kustodiya ng detained witness at self-confessed bagman na si Ramil Madriaga. Kasalukuyang nakakulong si Madriaga sa Camp Bagong Tiwa sa Taguig at tinuturing na material witness sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon mismo kay Madriaga, naghatid siya ng maleta ng pera na iniugnay sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education, pati na rin sa mga transaksyong may kaugnayan sa POGO mula sa 2022 campaign ng Vice Presidente. Ayon kay Jokno, layo ng hakbang na masiguro ang kaligtasan ni Madriaga at ang kanyang pagharap sa mga pagdinig ng komite. Sa kanyang liham sa House Justice Committee, hiniling din ni Jokno na maglabas ng mga sabina para makuha ang mahalagang dokumento. Kabilang na ang mga salin ng Vice Presidente at posibleng records mula sa Anti-Money Laundering Council at NBI. Layo na anya nito na masuri kung may sapat na ebidensya sa mga paratang laban sa Vice Presidente. Pero sa panig ng kampo ni Vice President Sara Duterte, sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Paulo Panelo na wala silang tutol sa paglipat ng kustodiya ni Madriaga. Aniya, mas gusto nga nila na buhay at maayos na makapagtestigo si Madriaga. Sa kanilang pananaw, lalabas lamang aniya sa pagdinig na walang kredibilidad ang testigo. Giit pa ng kampo ng bise, ang pagharap ni Madriaga maaaring magpakita na politikal lamang ang motibo ng mga nagtutulak ng impeachment. Inaasahang tatalakayin ng House Justice Committee sa mga susunod na araw ang hiling na ilipat ang kustodiya ni Madriaga, habang nakahanda na ang Kamara para sa evidentiary phase ng impeachment proceedings. Para sa Politico Nightly, Carol D. Abante.